Live, we're live tayo. Magandang gabi sa inyong lahat. Sa ating mga kababayan na sa Pilipinas. Kita'y padak nga Ilocano. Kamusta? Hello. Magandang gabi sa ating lahat na. Mga kapwa nating Ilocano dyan, kamusta? Quick live lang po tayo sa mga nagtatanong kasi sa akin na kung paano mag-apply papunta dito sa New Zealand. Ano po? Medyo mahirap po ngayon dito sa New Zealand mag-apply. No. Kasi recession po tayo dito sa New Zealand. Baka next year po magbubukas na ulit yung mga hiring sa mga agency natin diyan sa Pilipinas. So mayroon po akong in-upload na video short video sa aking YouTube channel at nandun po yung agency na nilagay ko dun sa video. Paki-check nyo na lang po sa mga gustong mag-apply. Mag-inquire na lang po kayo sa mga agency na yun kung meron na po silang hiring. Kasi sa ngayon, wala pa. Sa mga nagtatanong sa akin kung pwede ko daw ba silang i-refer dun sa company namin. Pero sad to say, pero wala pa pong hiring sa company namin. Kasi nga, ayun, recession ngayon at mahirap pa po ngayon mag-refer, Kasi hindi katunayan last year nagtanggalan po ng tao sa company namin lalong-lalo na yung mga agency o supply So sa ngayon sa company namin ay sapat lang po yung tao hindi pa po nangangailangan. So in case naman po na mag-hiring po yung company namin sasabihin ko po sa mga nagtatanong sa akin lalong-lalo na yung mga dati kong nakasama sa trabaho, mga kaibigan ko. Opo. At yun lang quick live lang po tayo. Maraming salamat sa inyo at mag-ingat kayo. Good luck po sa inyong pag-apply journey natin sa mga gustong mag-abroad Maraming salamat po sa inyo.